Akala ng marami ay nagbibigay ng congratulations ang EVOS at Blacklist noong mga oras na nilapitan nga sila ng pambato nitong Indonesia. Kaya nga ang mga caption na nakita natin sa mga video na ito ay sportsmanship di umano sa pagitan ng Team PH at Team Indo. At totoo namang talaga na nagbibigayan sila ng respeto sa isa't isa pero may chika pala si Omay Venus sa kung ano nga ba talaga ang ibinubulong sa kanya ng miyembro nitong EVOS na si Age. Pero dahil nandito ka na rin naman sa aking channel, baka pwede kang mag-send ng pampainit dyan sa subscribe button. Kung okay lang naman, papasko mo na, kabatang. Sa tuwing matatapos ang laro, isa sa pinakamagandang makita ay ang sportsmanship ng parehong koponan. Dito kasi ay nagpapakita ito na sa laro lamang kayong magkaaway o magkatunggali pero maayos ang lahat sa pagitan nyo sa personal na buhay. Ito rin ay nagpapakita na tanggap nyo nga ang inyong pagkatalo at hindi nyo dinaramdam mo nagtatanim ng kahit na anong personal na galit. Kaya nga noong nakita natin na lumapit ang Team Indo o EVOS Legends sa ating pambato na Blacklist International, abay ibig sabihin lamang nito ay buo pa rin ang respeto ng Indo sa Pinas kahit patinalo na nila tayo ng dalawang magkasunod na tournament. Pero sa paglapit rin pala di umano ng analyst itong EVOS na si Age, kung hindi ako nagkakamali sa kanyang pangalan ha, abay ayon kay Omay Venus, may sinabi di umano sa kanya ang taong ito patungkol sa makakalabang koponan ng Blacklist sa paparating na M4. Hindi man matuloy ni Omay Venus kung ano yung saktong koponan na tinutukoy ni Age, abay malamang sa alamang alam ng maraming mga tao kung anong team ang kanyang tinutukoy. At halika sandali, panoorin natin saglit yung mga sinabi ni Omay Venus sa kanyang stream patungkol rito. Ano yan? Sino daw naman sabi yung coach ng EVOS noon? Yung coach? Ay parang ano siya? Parang, manager. I'm not sure ba ng part of coaching? I'm not sure kung coach ba siya or manager siya ng ano, ng EVOS that time. May sinabi yun. Ano sabi niya? Sabi niya, Sabi niya. go beat! Ay! Di ayoko ituloy! Go beat nga ang kanyang sinabi pero hindi nito itinutuloy kung anong koponan ng sinabi nitong si Age, pero malakas ang kutob ko na ito nga ay ang RRQ Hoshi. Paano ko nasabi? Magmula simula o magmula pa noon na ba'y mortal na magkatunggali na talaga ang EVOS at RRQ. Alang naman ang sabihin nitong si Age ay go beat Onyx samantalang wala naman silang rivalry na naganap magmula noon. At syempre baka may magsabi dyan na kesyo, baka naman hindi MPL ID teams ang itinutukoy nitong si Age, pero kung papanoorin mong mabuti ang sinabi ni Omay Venus, isang MPL ID teams talaga ang kanyang tinutukoy. Ganito kalala ang nangyayaring rivalry sa pagitan ng team na EVOS at RRQ, yung tipong maging ang analyst nila ay gustong talunin ng sariling pambato ng Indonesia. O sabihin nating Onyx ID para naman hindi masyadong masama pakinggan, pero alam nyo na RRQ talaga ang tinutukoy nitong si Age. Pero ang tanong, bakit nga ba gusto niyang talunin ng Blacklist ang RRQ Hoshi kahit kapwa niya pa Indonesian ang makikinabang nito? Unang-unang dahilan, syempre ayaw nilang magtagumpay ang RRQ dahil alam nilang masasapawan na nga nito ang EVOS na bukod tanging nakapagbigay pa lang ng karangalan sa M-Series ng Bunton, at ito nga ang nag-iisang EVOS Legends. Tapos kung naaalala nyo, ang nagrepresent sa Indo noong SEA Games ay ang miyembro nitong RRQ at idinagdag lamang nila noon si Sans, pero syempre RRQ pa rin ang lamang sa lineup na kanilang nabuo. Ngunit bigo silang maiuwi pa rin ang kampyonato laban sa ating bansa. Nasa madaling salita, hindi pa nakapagbibigay ng kahit na anong international achievement ang RRQ para sa kanilang bansa sa nakalipas na 2 taon. Pero ito nga ang EVOS na naging representative ng IESF na muling nagbigay ng parangal sa puti at pulang bandila ng Indonesia. Nasa madaling salita, bukod tanging ang EVOS pa lang ang nagbigay nito sa Indo. Kaya naman kung magtataka ka pa rin kung bakit gusto nitong si Age na talunin ng Blacklist ang RRQ, abay ang sagot ay ayaw nilang masapawan ng EVOS pagdating sa pagbibigay ng international achievement.
Pero sa kabilang banda, selfish na galawan nga ito kabatang dahil isipin mo kung sa ating bansa gawin ang bagay na ito, hindi ba't ikagagalit ito ng sino man. Parang noong sabihin ni Boss D na 10% lamang ang chance natin noong SEA Game, di ba't maraming nagalit sa kanya noon dahil tila wala siyang suporta na ibinibigay sa ating pambato. Ganito rin ang ginawa nitong si Age dahil alam naman natin na kapag nagkampyon ng RQ Hoshi, ibig sabihin noon malaking bagay ito para sa bansang Indonesia. Biruin mo sa kanila napunta ang MPLI 2022 tapos ang tumalo pa sa ating pambato na blacklist ay ang nalaglag na team mula sa MPLID na GigFam. Tapos sila rin ang nakakuha ng IESF 2022 na kung saan ang team na ito rin ang siyang nalaglag sa MPLID kasama ng GigFam. Nasa madaling salita, mapapaisip kang talaga. Dahil yung dalawang nalaglag sa MPLID na binalagbag lang nila noong S10 ay parehong tinalo ang pinakamalakas na team sa Pinas at sa buong mundo noong M3. Di ibig sabihin rin ba nun, ang nagkampiyon na Onyx ID at ang runner-up na RRQ Hoshi ay may malaking posibilidad na matalo rin ng blacklist sa M4? Kung ating iisipin, malamang malaki ang tsansa dahil nga yung dalawang nangulelat sa MPLID ay siyang tumalo sa kampiyon ng MPLPH. Kaya kahit papabor sa atin yung hiling nitong si Age abay hindi ko pa rin gusto ang sinabi niya dahil iniisip ko pa lang na paano kung isang import naman ang siyang magsabi nito sa ating mga koponan. Parang ganito yung isa nating nai-content noong nakaraan na may isang import na tumutulong sa isang team mula sa TUT para talunin ang blacklist. Ganon pa man, suportahan natin ang Eco at Blacklist manalo man o matalo. Hindi yung bigla ka na lang magiging Indo-citizen kapag nanalo na sila laban sa atin. O ang malala pa nga noong natalo ng BTK ang Blacklist sabay dumami ang mga fans ni Mobazane at mga naging US citizen na agad ito at todo titi sa Blacklist. At ang kasunod naman nito ay ang naging komento ni Ellie Gaming o Sungit habang siya nga ay nag-i-stream ng larong Wild Rift. Sa comment section kasi ay may nagsabi na kung maganda ba raw sa Wild Rift dahil sobrang toxic na di umano sa larong MLBB. Dito na ay sinagot ni Sungit na kung natotoxican ka na sa MLBB ay huwag ka di umanong lumipat sa larong Wild Rift dahil mas toxic ang mga tao sa larong ito. Sinabi niya rin na maganda ang mechanics ng larong ito kumpara sa MLBB pero yun nga lang kung lilipat ka dahil natotoxican ka na sa larong MLBB ay hindi rin pwede sa'yo ang Wild Rift community dahil mas toxic di umano sa larong ito. Ganito rin ang komento ni Boss D sa community nitong Wild Rift dahil ayon sa kanya maraming gatekeeper sa larong ito yung tipong pinagtatawanan nila ang mga streamer mula MLBB na gustong lumipat sa Wild Rift noon. At sa sinabi nitong si Sungit ay dito mo maahalata na hindi dahil sa community ng Wild Rift kaya siya lumipat. Bagkus, naglalaro siya nito dahil dito siya mas masaya o nag-i-enjoy. Mahirap nga namang maglaro ng MLBB kung hindi ka na masaya o napipilitan ka na lang kasi kailangan. Pero ang totoo hindi mo na gusto ang ginagawa mo. Pero hindi ko rin talaga malilimutan yung sinabi ni Sungit patungkol sa larong MLBB na sana yung Starlight ay isama na lang sa prize pool lalong-lalo sa M-Series. Kaya nga naman Munton, maraming mga paraan naman na kayo ay kumikita na kung saan ipaubaya na nga sana ang Starlight para naman sa mas lalong ikaaangat ng larong MLBB. Sabi nga nila, lubos-lubusin na ang panggagaya at gayahin na rin yung Dota sa paraan nila ng pagkuha ng prize pool. Dahil kung sila may battle pass, ang MLBB ay may Starlight pero sana pareho ito ng napupuntahan, Munton. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa chismis ni Omay Venus na kahit hindi man niya pangalanan, abay alam ko at alam mo kung anong kupunan nito. Yun lamang po at maraming salamat. Stay at home at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time.